guys! Nandito na naman ako sa isang video. So, sa video na ito, ipapakita ko sa inyo yung tatlong necklaces na na-order ko nung midnight sale nung Carding Ginto. Okay, Carding Ginto and direct supplier. Online seller sila. Isa sila sa mga online seller na pumapayag ng COD. So, ayan, dumating na. So, sa halagang 7,283 pesos, meron na akong tatlong Dainty necklaces. Ipapakita ko yun sa inyo ngayon. Ito na siya. Ayan, tatlo. Tatlo yan. Ganda ng lalagyan nila. Manahin natin ang red. Ito yung may, ito siya, oh. May ang pendant niya, letter. Ayan, ganda niya. Letter H. Kasi yung pangalan ng mga anak ko, nagsisimula sa letter L at saka sa H. So, meron na akong letter L eh. Kaya, kumuha ko ng letter H. Ayan, ang ganda niya. Okay, tingnan natin. Hindi, lagyan lang natin dyan. Tapos, itong nasa yellow. Ayan. Ito yung VCA inspired. Kagaya ng suot ko. Ito 4-leaf. Ito, heart lang yung design. Ganda niya rin, diba? Cute. Magaan lang din niya. At saka adjustable to. Pag medyo payat ka, pwede dito lang. Meron siyang lock dyan. So, yan yung pangalawa. At ito naman ang pangatlo. Ay, ito yung pinaka-bet ko. Nagulat kayo baka tatlong lalagyan. Ayan, dahan-dahan kayo pag dainty guys kasi madali siyang mabuhol at saka madali siyang maputol kasi nga sobrang nipis niya. Ito talaga yung pinaka-bet ko sa tatlo. Ayan. Ganyan yung design niya. Ayan, oh. May parang C, tapos may ano dyan. May balls, tapos may tatlong balls dito. Ganyan siya. Oh, pag isinuot mo yan, hindi ka siya. Sandali guys, ay susuot ko para sa inyo. Ang ganda nito. Wait. Ayan. Yan yung itsura ng balls guys. Oh, ang ganda. Dito yung tatlong balls. Pwede kasi ito ganun. Pero hindi mo siya pwedeng tanggalin. Kasi nakadikit na siya. Oh, ayan. Ganda niya. Cute. Try natin yung iba ha. Ito naman yung letter H, guys. O, ayan. Ganda niya rin. Diba? Sobrang cute. Parang ito yung mas mahal sa kanilang tatlo. Wait, papakita ko resibo ha. Sandali. Try natin yung isa pa. Ayan. Ito na yung red. Cute din yung red. Red din yung isa ko eh. Cute din itong heart, guys. O, napaka-simple niya lang. Pero maganda na siya. Okay, ayan. So, ayan, nakita niyo na ang ganda nila guys, diba? So, pero sa tatlong necklace na yun, ito yung pinaka-bet ko. Ayan, kasi ang ganda niya tingnan. O, diba? Parang double strand kasi siya. Ayan. Ito, pero gusto ko din naman tong heart. At saka itong letter H. Gusto ko silang tatlo. At saka mura lang sila guys. Ay papakita sa inyo. Ito yung resibo. O ayan. Sure yan. 7,800. Ay 7,283 pesos lang talaga yung nabayaran ko sa tatlo. Ang pinakamahal is ito. Itong letter H kasi nasa ano siya. Mas nakaabot siya ng 1 gram. Samantalang yung iba ito siya per gram na bili. Pero itong mura, ito 2.9 lang. Per piece to guys. At saka ito, 2.5. 2.5. So per piece lahat sila. Itong dalawa lang pala. Ito per gram. So kung gusto nyo mag-order, marami din silang hindi dainty. At saka ang carding lang talaga yung pumapayag ng COD. Kaya gusto ko sa kanilang umorder ng ibinibenta ko. Kasi nga, hindi naman palaging malaki puhunan natin eh. Ay, meron tayong pera. So, ngayon, i-acid test ko na lang siya para mapatunayan ko sa inyo na
Totoo talaga ito. Okay, wait lang. Ayan guys, ready na. Pero bago yan, ito try ko munang pakita sa inyo yung grams nitong per piece. Kaya per piece ang bentahan kasi sobrang dainty nito, hindi ito umaabot ng 1 gram. Okay, tingnan natin to. So, hintayin muna natin mag-zero ha. Ayan. O, hindi siya maabot. 0.68 grams lang siya. Kaya per piece, ang bentahan ng dainty. Ito namang isa. Sandali. Oh, malapit na siyang mag 1 gram. Ay, ayan. So, mura lang ito para sa ito naman, per piece. Tingnan niyo kung bakit ha. Ay, hindi to per piece, sorry. Per gram bilit ko nito. Ayan, umaabot siya ng 1.41 grams. So, ito yung mas pinakamahal sa kanilang tatlo na umabot ito ng 2,000. Malapit na ito mag 3,000. Ay, naku, nagkabuhol na. Na lang guys, tanggal ko sa pagkakabuhol. So, mag-a-acid test na tayo. Ay, sila ako tuloy yung So, ito siya. Ito ikikis-kis natin ha. Dito na tayo sa kabila. Diyos ko, umipis pa naman ito. Hindi ko naman nakita ng marka. Kita nyo ba guys? Ay, meron pala. So, dagdagan natin. Ayan. Ayan, meron siya. Ito yan siya ha. Ang panggitna, itong may heart. Hindi ko alam po paano ko to siya ikikis-kis. Baka masira eh. Ito yung nasa gitna. Yung heart. Meron ba? Konti pa lang. Ayan, meron na guys. O, tingnan nyo. Ito yung heart. Yan. Tapos, etong letter H naman. Pantayin natin kasi baka ano. Ayan, kita na. O, ayan, tatlo. Dagdagan pa natin to. Kasi hindi masyado makita eh. Ayan. Nakita nyo? O, ayan guys. Ayan sila. Ito yung sumay. Parang may double strand. Yan. Ito yung sa heart. Yung nasa gitna. At ito naman yung H. Sige, lagyan na natin ng acid. Ay! Umuusok na siya guys. Iyan. Lalapit ko para makita niya talaga. Ay, sandali. Baka matapunan tayo ng acid. So, ayan. Ang daming acid nung nasa ano. O, ayan guys. O, ay, tutulo eh. O, ayan. So, kung napapansin nyo, natatakot akong tumulo. Nadamihan ko yata eh. Ayan. Kita nyo, hindi naman na-erase yung gold. Kaya, totoo yan siya. So, kung gusto nyo umorder, try nyo mag-order sa Carding, guys. Ayan. Pero natatakot talaga akong tumulo eh. Kasi, ayan, ayan. Sobrang kitang-kita niya na. Ayan, guys, ha. So, sana manood pa kayo ulit sa akin susunod na mga videos. So, maraming salamat.